Awit daplin sa naman. Unya si Moises o ang mga Israelita nag-awit nila sunod pahinungod sa Ginoo. Awitan ko ang Ginoo tungod sa kanimayaon niya kadaugan. Di panginubuhan niya ang dagat, ang mga kabayo o ang mga nagkabayo nini. Ang Ginoo mo ang lipon kong tipanalipod siya mag-akong nagluwas ka nako. Siya ang akong Diyos, dahil ko siya. Ang Diyos na ako dito tigulangan o mag-awit ako may tungod sa iyang pagkagamanan. Maghuhubat ang Ginoo, Yahweh ang iyang ngalan. Amen? Hallelujah. Iba na ang iyong amay,
Amen. Hallelujah. Muslim, padahal ini sih padahal ini. Hallelujah. Love you, Lord. Kau lang ang dahilan. Pasiguran din ang sa pagkakulit. Nawata ang mga pagdahilan. Kaya manukang ko, hindi na para magkakalimaya ka ganun. Mga dahilan.
Yes, Lord, tulong at ngayon na wala kayo'y sama kanino dito. Wala kayo'y makakita para kanino. Sa doon sa paman, kahit niya ang kalibutan, sa doon sa paman, kita niya sa kalibutan, wala kayo'y makakita para kanino. Lord, salamat sa iyong kaayat, sa mga kinabuhi, salamat Diyos, sa mga panalangin, ang ibulog na rin ka namin. Nilabayan ang tuloy 2023, galing na kami sa tuloy 2024. Dirami ko kamayon, ang lagyong bulugan, din ka namin. Lord, pasayo kami sa tananang makasalat na naipon ng kanino, sa buwan sa namuna, sa puno, sa tinanawan, sa tanan ng mga lutang, ang kanino, kagilid, makakamimukang, na nakanino, pasayo kami ito. Lord, na ang ako ng kalimang dahil ikaw magkabuhay sa akong kinabuhi, sa aming kasing-kasing, magahit ka namin na hindi gayon, diyan sa ikinatubang na ito. Nag-aap ko ako ng kalimang na dahil sa tuka, hindi ko, hindi ko mga tao ilang pasay sa ilang mga struggles, sa mga panahunan, pero kung anak ang kanila, ilang struggles, dahil ko problema, mga sinatik, meron mga kaiga, meron mga panahunan, lawak ako mga prayer na ikaw Ginoo mag-lingkod sa ilang pagtulong pagsalig ng kanino ang kadili kayo silang daog sa kanyamon pili kayo silang magbukan sa ilang pagtulong pagsalig. Nalaman ko kung Ginoo sa mga kaisunan na doon ay mga balatinay kay nanay Nina karong Ginoo natuwa karon dito sa Kapano na sa usap ang hospital ng ikaw Ginoo kinahanglan ngayon siya o God dugong mo at tunok na yung katiyang prayer na salaman mo siya kung pagnahan at ikaw ang magkakapilong sa inyong tunok kung magkakilagro sa iyang kalagyan inaagin at ayaw kaniya in Jesus' name I declare and decree na katiyang dahil ikaw ng damdamit ni ng doktor ni ng natambal ginong na Ginoo magdala para Ginoo mapapunay ang mga ayuman ug milagro mo dahil sa ikaw na mag-sustain sa iyang Panginoon naghahanap puso ng tao na nagkuman kaniya at makita dito. Dahil sa ikaw na naghahanap ng kanimo na ibusitahan karon si Nanay Teresita Ginoo anak karon diha sa may SPMC Ginoo nag-suffer sa
iyang mga balatingan. Tulad sa pagkakala mga panahon, iyang mga semana, hindi nagagawas na nasunod na sa sukal ang mga prayer, nagsikawan nito sa nanay Teresita, ikaw ang mag-aayos ng balatingan. In Jesus' name, I declare and speak healing kay nanay Teresita. Dahil ikaw ang naglikod kaniya, kahapat na nagtigil ng usog na magkalimutay, ikaw ang naliwalas sa mga balatingan. Bless you, kaya ating amay, mga anak ni nanay Teresita, ako'y nalatiman ang mga prayer, na ikaw ginoo nalikod, kahapat na nagusog, trabaho ko na, pagkahapat silang mga kinahanglanan, na nilasusan, nasa sutang. O sa tanan na mga kaisunan karon na adunay mga balatikan, umpisa na karon sa mga tao na nagpaalin silang mga balatikan diya sa ospital o diya sila panimalay, bisitahin sila o kaluin sila diya sila mga balatikan. Ginoo, in Jesus' name, I declare and speak healing na nagkalingan ito. Dahil sa mga nag-aapos sa natin sa mga alagad naman, maraming sa hero, mga magwawali, mga mananangyaw, Ginoo sa iyong maayong balita, Ginoo sa kaluwasan na ikaw maghahatag kanila, o ibong kadasin, alikon, kaisog sa pagsangyaw, pagwalis yung tulong, hindi kayo sila utalaw, hindi kayo sila mahadlog, Ginoo padayon, pagsangyaw sa balita, nato sa tanan ng mga kaliwangan, tanan ng mga tribo, tanan ng mga pinungan, tanan ng mga pastors, tanan ng halas ng mga tauhan, ikaw magkatabang ng iyan at ibig sila ng pagwalas ng mga tauhan na yung isa na kung sa kanila ito. Dahil sa tulong ko nila, nagawa ko sa mga sa tanan ng opisyalis ng mga gobyerno dito sa lokal na sa national government Ginoo. Ako mga prayer na ikaw Ginoo enlighten sa mga kasintasin sa mga muna aking sila Ginoo mahadlubon kanimo Ginoo kaya nagulong ako ang sa leader na may kahadlok na kanimo magbuhat sila sa kung sama ang kaayon alam sa ilang mga constituents Ginoo alam ni nanasod alam sa mga Pilipino dahil sa sulat na ako nila sa kabayan ng education Ginoo kung sa tanan ng mga kasigmit nila natin Ginoo sa mga prayer na ikaw magkakayot hindi nakita Ginoo ang iyong gahong magkatigan sa tanan ng mga tao, Pilipino ng mga tao, walay panahon kanimo, walay pagkukumanak kanimo, walay pagtagad kanimo, kung sa tao, Ginoo na maluyamon, Ginoo na sa pakulay, sa pagkalagan niya sa kanimo, ay buga Ginoo na puli, ang sa kapuhay, ang tao, Ginoo kanimo, masinati nila ikaw as the Lord and Savior na sila kinabuhay ka. Sa aking pagpadayan ka lang, ikaw as the Holy Spirit, Ginoo, dahil ito kaawat ng kanimo, ikaw, Sipa, nakulang sila sa sumalang doon sa ikutulong ng sumatako sa mga o dinasalig at tubig ng inyong kanay in Jesus' name I pray. Ako mga prayer na ilas hindi na sa lapig, hindi na sa lapig. Maraming gift para sa pag-iyaw, pagtundo ka na ako. Sa pagbukalan, hindi na sa lapig. Karoon niya dinigayot kami malubag, pinakalimot ko. Dahil kung nagawin ko, manalamihan mo ang iyong katawhan, manalamihan ang mga nanarpaho,
promotion sa trabaho, protection sa ilang trabaho, yung mga tuloy negosyo, kaya sila magpalapuson, magpausuwato sa ilang negosyo, kung sa kalan, nalaghago, nalagkamot, o kapanalangin nila, o dinasaling kinatunyan, kalimangaran, pangalan ni Ginoong Diyos na Ginoong ng luwas. Amen. Magpunta yun sa tanan nyo. Maghanap ko gano'n kay gabi akong pagpasalamat sa Ginoo kay bagong tuig na mo. Itong aming nga 2023 para daghan kayo ng mga pagsilay, mga nakit or something na natin hitabo sa ito. Ato itong pasalamatan sa Ginoo. Unsa man to o nga di pa ito maayo pero pasalamatan dapat na ito sa Ginoo. Pinakong tawin kayo. Salamat Panginoon.
Alarcon. Salamat kayo sa inyong pagkakas sa pagkakas. Maayong bukas sa naan? Tulos na mo? May ang padayon sa ilang bakasyon. Marami pa ang nasa bakasyon mood. Marami pa ang kasi ipagkabuhin yapon. Pero salamat sa Ginoo kay nalingata, nagpadayon yapon, nanging bulungan, nanging katahan karon sa pagtagon gabi na kay unang Domingo karon sa tuig 2024. Magpapadayon, magpapray mo na kita. Ginoong Diyos, salamat sa inyong ihatag na nga pabor. Kami Ginoo pagkatuon sa inyong tulong, pagkakalanggo, pagkabati, nadulog sa inyong tulong. Buti mo isubig, kailangan ng kataas sa inyong sa takot ng kawalan sa inyong tulong, kung nakasap ko sa langit ng kaalap, para gabi ko ito nagpasaysay, yung imong tulong din. Mga ginasali, ginatugay ng ipatanan, Jesus na pray. Kung doon ang Biblia, sa inyo mga karon, ang pulong sa Ginoo makita sa Isaiah, Kapitulo 43, versikulo 2. Isaias, Kapitulo 43, versikulo 2. Ako magbabasa nili ang pulong sa Ginoo ng Ginoo. Sa diha, may ikaw mula sa kalubigan, ako magubang na ikaw. O sa mga kasapaan, dili makalapaw kayo. Sa diha na ikaw maglakaw lakas sa kalayo, ikaw dili masulog. O ang kalayo, dili maglangoy kanino. Ang Diyos kuda panalangin sa iyang pulong ni tanaha karon sa kabuntagon. When everything around you is uncertain, tanaw ka sa iyong paligot, o kung naglanggap ka, may tungod sa kinabuhi, di mo karon ugso maabot durag daw di sigurado. Apart bakit di mo na daw di sigurado? The key to stability is to focus on unchangeable truth. Ang pinakasusi aron makabarog ka ngayon taliwala sa uncertainty sa kinabuhi is mao gayon ang pag-focus diha sa kamatuuran nga dili gayon mausap. Everything around us mausap-usap. Even galing atong pagalingon mausap-usap. Sometimes galing usap na. Usap na sa atong pagalingon. Alam ko kahang sa ato palibot nato. Now when everything is uncertain, the key to stability aron ka mahimong ligon, kinahanglan ikaw mag-focus diha sa kamatuoran na walay kausaban. Sa maabot ng mga adlaw ni tuig 2024, wala na sayop ka na ito, kasi nagpaabot ka na ito. Habang sa tuwan na sayop, kasi nagpaabot sa tuwan this year. Inong gabi, first Sunday pa natawag sa tuwing 2024. Ako nabulan sa January. O dagman pa ng mga semana, adlaw bulan, ang pag-aagitan, tuliga sa 2024. Sayang ang galing mo kasi nagpaakot din mo. Sinaling nila, gusto ka siya sa January 2024. Sa usap ka, balatinan. Hindi karoon, nagwala sa hospital. Sa may kapalo, wala ko sa iyo. Doon sa sakit ng abog kaniya. Yung sinabi ng isita, nakalipalik sa hospital, karon 2024, last Thursday, manapod siya sa expense. So, kisa yung nagtungo na inana ang ilang kasinati sa tuwing 2024, unang semana sa 2024. So, doon pa, walay nasahit ka na ito. Walay nasahit ka na ito sila paabot. Kasi, mga pangigabos yung abot na panahon, hindi tuwigan. Wala pa nasahit, kasi mamabot ng mga adlaw, ulan, walay bagyo, walay dino, walay sa tuwa, o sa mga trahedya, may tabo sa tuwang pamilya, o sa mismo o kaliman. Walay kasiguraduhan sa laktod na pagkistorya, but you need to focus on what never changes. So now, you need to focus on what never changes. Kinahanglan, mag-focus kita sa mga butang at dili kayo mausa. Bago ba mo unsa ang dili mausa?
God's character and God's word. So daw, ang kinaiyan sa Ginoo o ang pulong sa Ginoo dili gayon mausap. So anong dili magka-focus diha sa Ginoo o sa pulong sa Ginoo? Kahit diha sa Ginoo adunay kasiguraduhan. Dili sa kalibutan, sa maabot na ng mga adlaw, walay kasiguraduhan. Wala na masayot, kung sa nagpaabot na ito kasi Sekarang tuliga, ang pasay na, sila na tamo ng 2025. Basi karong tuliga, usabot kapit ko sa atong kinabuhi. O basi karong tuliga, doon yung mga balatinan ng utang ko sa tuwan, wala na ito gihahon, kamoy ko sa tuwan. So taliwala niya ng tanan, you need to focus on what never changes. Kailangan makapokus kita diyan sa tinig na usap, which is the character of God and His Word. Now, ato bisahin na naa sa pagtagon, focus on what is unchanging. Focus mo na daw sa mga dili mausa. Una, ingon Padre, God sees everything you're going through. So now, nakita sa Ginoo igsoon kung unsa ang imong naagian karon. Wala ko masahi kung unsa ang inyong gibati karon. Wala ko masahi kung unsa ang inyong struggles karon. Kaya ko Dios na makita ang inyong mga na-feel karon mga panahon. Wala mo ko nagpuyog diyan sa inyong mga balay. Wala mo ko nagpuyog diyan sa inyong mga balay. Wala na ako makita kung unsa ang inyong mga struggles sa inyong panimalay o diyan sa inyong kaugalingon. But ini ang timali. Nakita sa Ginoo ang tanan nga imong nagiyan karon igsoon. Nakita sa Ginoo kung unsa man ang imong gibati karon, kung unsa man nakahatag kanimo og kabukaton o sa man nakahatag kanimo og sakit diyan sa imong kasing-kasing, kung sa man ang imong gihuna, kung sa man ang imong gikabalakan sa imong kinabuhi, kung sa man ang imong gikahadlokan sa kinabuhi, nakita na tanan sa Ginoo. Ay walay malilong diyan sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo na ingon sa Psalms 33:18 ang kanya, the eyes of the Lord are on those who fear Him, on those whose hope is in His unfailing love. So sa daw, ingon si Psalmista David na ang mga mata sa Ginoo anaan ni adtong mga napahadlokon kaniya kung katong naglaom sa iyahang hugma nagpili kausap. So, kung nakakamay kinagyan karon sa ibang kinabuhi, di man nakita na sa Ginoo. Nakita sa Ginoo o siya, doon pa niya, nakita sa Ginoo labi na kung ikaw naghadlokon kaniya o ikaw nagalaom sa iyang hugma nagdili kayo umulugan. Ikalawa, God cares about everything you're going through. Wala man niya nakita ang imuhang mga nagihan karon niya sa imong kinabuhi, kundi nagapakabanakpan niya, nagapakabanakpan ang Ginoo niya sa tanan nimong nagihan karon mga panahon. Because He cares for you. God cares for you. Kung feeling nimo na daw wala na kay maduulan, kung feeling nimo wala kay masugilan, kung feeling nimo kung at kaya ang imong bigati ka ng igsoon, kung feeling nimo walay nanimuma kanimo o walay nagpakabanak kanimo, kini yung timani, God cares for you. Ayaw pagduha-duha o ayaw kaduha-duhain ang pagkamaayo sa Ginoo. Tungod kay sa mga usa, iya na nagipakita diha kanimo, binaagi sa iyang pagkamatay diha sa cross. Kung wala pa siya nagapakabanak kanimo, wala punta siya pagpakamatay, wala punta siya gihandling sa kalibutan, wala punta siya gipadala diri sa kalibutan, wala tayo gipadala kayang bukong anak diri sa kalibutan kung wala siya nagapakabanak diha kanimo. But because He cares for you, iyang ipadala niyang bukong anak. Kung sukat ka niya lumasa, madayon siya magkatiman kanino. Dili ka niya dalahon sa usa ka butang, usa ka dapit. Dili ka niya dalahon sa usa ka sitwasyon aron iyahan na talikdan, aron na iyahan na diyaan. Kundi kung gibutaw ka man, iyahan na
income karon sa imong kinabuhi. Siya mag-care sa inyo. Siya mag-aakman kayo. Siya mag-aakmanak nga kanino. Malik man din. Ang puno sa inyo na ikon sa Maika. Verse 7, but I will watch for the Lord. I will wait confidently for God who will save me. My God will hear me. Kung sa daw, si Prophet Micah na ingon ba niya, I will watch for the Lord. Ako magtanaw sa Ginoo. Ako maglantaw sa Ginoo. Kung ako masalingon na magpaabot sa Ginoo. At iyon mo na, who will save me? Na siya magluwas na nato. Wala ingon ni Micah, ni Prophet Micah, ingon niya, ako magpaabot sa Ginoo. Masalingon na magpaabot sa Ginoo. Na magluwas na niya nato. Kaya akong Diyos, ang mati na. So, kuno sa man, ang imong yagyan, karon sa imong kinabuhi, God will save you. He will save you. Luwason ka sa Ginoo. Dili ka niya, hindi niya itubot na matrap ka o mapukan ka ni anak na mga pagsulay sa imong kinabuhi. Alam ko yung napansin. Kurang upaw. Ay, wala nang ito dahil. Kasi, dahil kanji di ako nilipod, atay mo. Gusto mo rin. Dahil kung sa tao pa na kurang upaw na, nagkilit-kilit ng mga buhok. Ano na yung buhok? Likod? Kilit. Gusto na ako, kung doon na kayo mabiyagyan nyo, God cares for you. Walang salig sa kita. Kung na kayo kinabulat, natakot, natikit, sila-expect nyo ang mag-care sa inyo nga. Yes, magkilala siya. Ito, third, God has the power to change what you're going through. So now, wala lang siya nagpapakabanak na kanino, wala lang siya nag-aatiman kanino, wala lang siya nag-ahuna kanino, but He has the power to change what you're going through. So now, God has the power. God has the power to change. Ang Diyos sa tunay dahon. Hindi niya kay basta dahon, kundi bilabihan kadakong dahon na kaya niya usamon ang imuhang gibati karon. Ang imuhang dinala karon ng mga ginbuk karon. Kaya na siya usamon sa Ginoo because He has the power. He has a great power because God is powerful. Ang Diyos, ilabihan ko na tayo. Kung kaya sa Ginoo na pitason ang dagat na pula, arong palabangon ang mga Israelites, gikan sa nasod sa Egypto, o gikan sa masundalo ni Hari Paraon na nagbukod kanila, kung kaya sa Ginoo na magpaulan, o mga pagkaon diyan sa kalangitan, kung kaya pag-ason ng tubig diyan sa bato, o kaya pakaunon ang 5,000 ka mga tao, o kaya kulakaw sa tubig ang Diyos, o kaya maayuhon ang kanan na adunay mga balatian, buta, awang, pagol, sanlahon, buta tanan na adunay mga sakit, kaya usab niya na usabon ang imuhang gialian. Kaya niya, tumukiwalay, imposible. Kung sa mga kadako ang iyong problema, sama ba na sa kadako sa dagat na pula? Mabalik na kaya yung problema. Kung sa mga kadako ang iyong problema, pareha ko na itong tao na isang lahat na din, gituntong na lang siya sa ikabaw para makitaan sa ni Jesus Christ. Kailangan ba kadako ang iyong problema? Kaya sa Ginoo nga ayuhon, na kaya sa Ginoo nga ayuhon ang bawang sa taon o pareha makating tao matuta sulod sugal sa iyang pagkahibugso o pareha ba atong anak sa usa ka general na namatay ang gibuhi sa Ginoo. Kung ang iyong problema dili na anak ako nang magduwa-duwa ka na kaya sa Ginoo nga usabon ang imuhang nagihan karon. Kaya niya i-turn, kaya niya balik karon, kaya niya usabon. Kung karon nagpintos ka sa kinabuhi, kung karon nagkaroon ka mga problema, kaya niya himuong panalangin ka na ng mga problema sa kinabuhi. Kaya niya tanan.
what you're going through is so ang Matthew chapter 7 verse 7 na gingon, ask and you will be given what you ask for. Seek and you will find. Knock and the door will be open. Base ng kulang lang sa imo ay soon, anong wala may kausapan ng imong gibati karon. Base ng kulang, anong wala ka makalikawa sa imong gibati karon. Isunod kay wala ka ng ayo sa Ginoo. Kung ikaw kay tingali, wala ka nakita sa Ginoo. Kung tingali mo kay wala ka manuktok sa dughan sa Ginoo. Ang kulang sa Ginoo na gingon, ha? Pangayo karon ikaw paghahatagan. Pangita aron ikaw makakaplat. Panuktok ang putahan ablihan alam kanimo. So, pasin mo na kulang. Lanong hangtod karon, wala ka pa makalipas. Remember, He has the power to change what you're going through. Another one, God always asks out of His goodness to you. Base na guna-huna ka nga, gikalimta na ka sa Ginoo. Base na guna-huna, nagibiyaan ka na sa Ginoo. Base na guna-huna ka, wala ka yung kaya ng Ginoo sa Ginoo. Base na guna-huna ka, na nag-inusara ka na lang sa ikaw kinabuhi. Base na guna-huna ka, na silent pa na Ginoo niya sa ikaw kinabuhi. God always acts out of His goodness. Maayo Ginoo. Bisa wala kay bukas, remember this, maayo Ginoo. Bisa wala kay kwarta, hinong dumi, maayo Ginoo. Bisa wala ka na kanan, kung sa kanya mong mga balatian, maayo Ginoo. Kung kay sukay naman sa sinundanan, maayo Ginoo. Kung dili ko maayo kinabuhi, ang Ginoo na sinong kinabuhi. Mula ka rin this church. Pasagdan ka niya, napamatay ka ng impyerno. Kung wala pa, kung dili pa maayo Ginoo, yes, I want it. Can you imagine how many billions na nagkapuli ni Kalibutana, pila ang mga billions ng mga tao sa itong kalibutan, isa ka na nakita sa Ginoo. Aron, kaan o kinabuhi, wala ito. Ya, ngayon ang Diyos na maayo sa iyo, ha? Maayo ang Ginoo. Bisa wala tayo bukas. Bisa pahay ang kinabuhi, maayo ang Ginoo. Bisa may napas mo na duli ka. Ha? Siguro eh, kung napas mo ko, wala ka duli ka. Kasi kung ako sa hintal, o kung wala ka dito sa hintal, mas bukod, dalan. Kasi taking na ng mabasukan. Maayo ang Ginoo. Tingali mo na ay kwarta ron. Pasag nila. Pagpatinudahan sa Ginoo, bro. Pagkasunod. Managing one, God will turn your trials into a blessing. From nothing to everything. Kaya mo sa Ginoo. Isa mo mga tawahanan nga kaya wala, nakaroon na na. Kaya tumukin maayo Ginoo. You can able to change everything out of His goodness. Romans chapter 8 verse 28. And we know that in all things God works for the good of those who love Him, who have been called according to His purpose. So you know, as we know that in all things God works for the good of those who love Him. Maayo ang Ginoo in all things. Maayo ang Ginoo. Kung dapat di mo nang masayaran ng maayo. Dapat di mo nang masayaran. God is good. God is good all the time. Kaya mga tao na wala nang masaktan. Inungod ba yun na ang Diyos marami? Sa kalang panahon? Ano ba? Sige, taglit lang. Sige na po eh. Asa mo'y maayong ginawa? Kung sige, taglit lang. Sige na po. Kamutan mong tali, pastor na. God is good all the time. Ako pa kahit tingko, pero o isa ang ibig mo. Another one, God's plan is always better than your plan. Maybe this year, nagkakag mga plano sa inyong sinabuhi. Ayaw pati yung taliksuon. Mas maayo ang imong plano kaysa plano sa inyo. Sometimes, pag-una-una that we are knowledgeable enough na atong mga plano, mao'y labing makaayon na rin ka nato. Because we think this is my
my plan. This is my desire. This is my dream. And I know I know everything what is good for me, what is good for me. Pero, hinong to me. Na ang plano sa Ginoo mas better para sa inyo. Minsan mo'y naghimo sa inyo. Minsan mo'y mas knowledgeable. Ang invento o ang nag-invento. For example, Toyota. Asa kailan? Imagine daw, ang Toyota magbubuo sa dagat. Siya magbuo, kung nasa sa kanto. Kung mahulong siya. Kung mo inom sa gasolina, mo inom siya. Pati siya, gasoline station, magpatubig. Nabi, sa ginan, or robot, or isang unsa na mga high-tech na mga gamit na buot sila sa pagalingon. Wala. Kisa ang nasayon sila, kisa ang labi may alam usang kamutan. Ang nag-invento sa iya, ang naghimo sa iya. So kisa may mas labi nasayon sa atong kinabuhi. Wala ka makabantay sa pagalingon, nakaroon nasaktan di mo, hindi mo nasaktan sa pagalingon. Dahil panahon mo kalit na kasukot, dahil panahon mo kalit na kagpangluod, dahil panahon mo kalit na kagyaw-yaw, dahil panahon mo kalit na kagkatawa. Kaya wala kang sasabihan ang samot ka sa pagalingon. Hindi ka sila sa pagalingon. Ang Diyos ang nakailan niyo. Kaya ang Diyos ang naging sa inyo. Kung nag-isip na nahilo ka niyo, nasalit siya sa mga ayaw para sa inyo. Ang sakinan, nasayot, hindi sakinan na. Kisabay, nasayot ko sa mga ayaw na sakinan. Toyota, ang iyang gasolina, o ang iyang tawag ka na, ang iyang tubil sa iya is gasolina. Pag-buot pa ang Toyota na tubilan sa gasolina niya, gusto niya, patubil sa product, madagot siya. Muna nga, ang sa ka-invention, di sa kung sa kanila sa ka-high-tech, ang may control sa iya, isa itong nag-invento sa iya. Kung inaaral ang tangal ng mga tao, na masaktan nato na ang may daong na kailangan nato is the one who created us, dito punta ang dalan sa itong kinabuhi. Di ang tatawag po sa itong kinabuhi. Pero tungkol kinagtungkol ka, mas malawag ka, kung mas nasayip ka, kung sa'yo makahit ang lingkod, that's why, nagpupuot sila sa mga galingan. But remember this, God's plan is always better than your plan. Kasi ito sa Jeremiah 29:11, very familiar sa mga versikulo. For I know the plan I have for you. Naibag ako sa mga plano alang kanimo. Nagsulti ang Ginoo. They are plans for good and not for disaster. Mga plano sa imo ang kayo. Kung pili, maalautan. Dili ka daw. Ang iyang plano dyan. To give you future and hope. We're dreaming of good future. Pero layo ka sa Ginoo. Kung gusto ka maayong future, dahil sa Ginoo. Because He has a better plan kaysa mga anak. Isa kung sa palimo ka, sa pag nagikan ka sa Harvard University, isa pag nagikan ka sa Oxford University, sa may Boston. Bisan asa ka ng mga kuyaw ng mga eskwelahan sa kalibutan. Mas kuyaw, akala. Tanawa sa Solomon. The only king and the only person na mas maalamon, wala na yung mas laon na maalamon kanya. Sukad sa iyang sukad kanya kung ano karoon itong awat at naman. Pero, na-fail siya. Kaya nagsalit siya sa kaalam niya. Nangyayos siya sa Ginoo. Kaya kung nag-rely ka sa Ginoo na gano'n sa better plan para sa iya, wala lang sa manigong mahangol na yung kaalam, hindi mo dato ba daw yung kingdom? Can you imagine? Na usang katao na nagkagalan o kaalam sa Ginoo na himong usang katao na na himong nakasalan sa Ginoo because he married 700 women. Aliya sa concubine, isang tawag ka na kapit. 300 na kapit. Ay tungod ani nila, may nakapayundan yung kaniya na magsimba sa mga Diyos-Diyos ng mga kapuyong niya, ang mga asawa niya.
So, tapos ay dapat na plano, kay Malidya po siya, mas mahalamon siya. Mahalamon siya! Pero kung kinagsaling siya sa kaalam, kaya yun sa siya. Ha? Tapos siya yun sa Ginoo sa iya. Bawi mo, kumaon na ako ang iyong pinalikan. Ganito mo. Ang iyong pinalikan dito nga. Yakag dito sa iya ang general. Natunga ang pinalikan niya ka. Malidya po siya, mahalamon siya. Pero, galing sa mga taglaan. Kung doon ako may plano, pag-isun is year 2024, padayon siya yung plano. Pero, yakin ko dito. Because he has a better plan. Kapag, ay magani mo sa iyong pagdaling ng Lord, this is my plan. Pero, kapalo ko, mas better, mas maayo, mas lari na maayo, anak ko, ang imong plan kaysa tinit. Ano ang mga movie na ay director? Para na ay lamig na salita, para hindot ng salita. May director, may writer. Para hindot ang dagang salita, hindot ang pagkakasada salita. Ibang pinabuhi ka na. Tubuti ang Ginoo mag-direction ng pinabuhi para hindot natin. Number one, God will never stop loving you. Pinaka-lamig na saan sa Ginoo. Bisag unsa man ka, buluyagon igsoon. Bisag unsa ka man ka, badlungon igsoon. God will never stop loving you. Dili siya mohunong. Nahigugma mo ganyan. Adayon ka na ng bakon, taan, mga kahidulungan, dagko, ng mabutaan. Kung sa yung dako, nagmugma, yakin. He will never stop loving you. Kasi kung una ka, I am not worthy. Hindi ko ngayon. Kaya kung grabe ka makasasala, tinuod na, hindi ko yung takayan. Wala ito ngayon, kailangan ko isang usas. Pero kung nakalamig, sa Ginoo, okay, grabe ang iyang love. Kung ang iyang love, pili kayo kumuno. Isang pili ka ngayon. He will never stop loving you. Ingon pa, uno si Ginoo sa Isaiah 54:10, ingon siya, for the mountains be moved, and hills disappear. But even then, my faithful love for you will remain. So daw, bilisan pa daw ang kabukiran. Matumpa ang mana. Kung ang kapatagan ang mana, ang pagkamatinumanon na tumpa sa Ginoo, makapagila. See? Hindi ko muna ang iyong love ito. Number one, once you have put your trust in Jesus Christ, you cannot lose your salvation. Ini ang pinakabilang. Ang love sa Ginoo, hindi kayo mo stop. Kung ang iyong trust niya sa Ginoo, hindi kayo makakahanaw sa Ginoo ng mas. Hindi ka napulong sa Ginoo. I know the one in whom I trust. And I'm sure that He is able to safely guard all that I have given Him until the day of His return. Because of His great love, He will never stop loving you, and He will always stay with you. And katapusan, no matter what you don't know, no matter what you go through, God is with you. Minsan, unsa man daw, katong nagyan, ang imong nagyan, imong kinahuli, God is with you. So, ang bisan unsa pa lang ng nagyan sa piliga. Starting today, ang matapos sa 2024, always remember, God is with you. God is with you. Ang Isaiah 43:2, sa ito ang nagkasa nila ng verse. Isaiah 43:2, sa mga gibasa ni Dina. Sa ito, ingon niya, sa diha na ikaw mulatas sa katubigan, ako mag-uban kanina. O sa mga kasapaan, dili makapalakaw kanina. Sa diha na ikaw maglakaw, latas sa kalayo, ikaw dili masulong, o ang kalayo, dili maglamoy kanina. God is with you. Unsa man lang, mga sabaka sa kinabuhi kayo na sinatian ka. Unsa man na mga kalayo kayo na sinatian this year. God is with you. God is with you. Yamin ako ang sa so focus on what is not changing. This year, 2021, mausap man ang tanan, pero kanunay kinubuhi.
ang Ginoo dili kayo. Ayaw kang panic. Nobody have to replace your panic or replace your panic with prayer. Kung medyo magpanik na kasi mga kinabuhay, magpanik na replace it with prayer. Never say, ayaw sa Ginoo. Focus less on the things around you, especially social media.